Lods. Day! Ay! Ito na ko, Day! Yan. Punta naman tayo ng trabaho mga Lods. Para may pagkain. Yan aking anak ko. Ang bait ng aking pangalawang anak. Pangalawang anak natin to mga idol. Yan. Muna among lugar mga idol. Among lugar doon mi sa dagat. Aming bahay. Trabaho na naman. Hanap na naman tayo ng pira. Kita na po tag kwarta mga idol. Ay pang lakad lang. Yan. Ang aming kubo mga idol. Oh. May mga ano dito mga sili. Mga sili atsal. Yan, grabe ang init na ng panahon, no? Kawawang mga tanim. Wala na ulan. Meron kami dito mga mais. Mga mais. Diyan mga talong. Ito mga sili atsal. Good morning. Good morning, Simo. Patungo. Punta naman tayo ng trabaho. Para may pang ulam. Good morning, Rinaros Vlog. Salamat sa pag tan-aw Lods. Puntahan mo ang aking channel Lods at mag-comment ka doon Lods para mabalikan kita Lods. Puntahan mo ang aking channel at mag-comment ka doon para mabalikan kita. Good morning, Zinri Park. Hi. Puntahan mo ang aking channel, Zinri Park, para mabalikan kita at bigyan kita ng jacket. Yan. May jacket ka na, Zinri Park. At
Rina Rose Vlog. Yan. Bigyan kita ng jacket. Yan, may jacket ka na. Rina Rose Vlog. No. Pang pista na. Tapo niya, kaya wala na yung panahon, Olympic. Pista na ba doon yung kuan? Nang hinlas ba diri kay para pista kuno ni. Ano sa abay pista? Yes, Sabado. Ko asa semana pista. Ilahat unta na gitu di ko pa mga mawel so hula na. Hinlo ba? Ha? Pila unta na gipa ko nagmawer giba gipa sa hulan ba? Mawer ni kuan? Ni road ba road, mawer ni road. Ino to. Apil na sila dire. Yan naman sila puyo niya. Oli. Ulaman gini ni ay. Ang mawer niya? Malapit ang pista dito sa amin mga lods. Busy-busy ang mga tao dito sa paglinis sa aming daanan, no? Yung iba wala busy-busy sa trabaho ang iba. Wala maghinlo. Good morning. Good morning, Carsubon. Lagaw. Hello. Morning, lods. Visit kayo sa aking channel mga lods para aking mabalikan mga lods. Comment kayo doon sa aking channel. Juliet Briboseria. Hi. Morning. Salamat sa pagtanaw. Dings Simple Living. Good morning, lods. Bigyan kita ng jacket, lods. Yan. May jacket na, lods. Visit ka sa akin channel, lods. At mag-comment ka doon, lods, para mabalikan kita, lods. Juliet Briboneria. Bigyan kita ng jacket. Comment ka sa aking channel, lods. Punta ka doon para mabalikan. Mil TV official. Hello. Good morning din, lods. Mil TV. And puntahan mo akin channel, lods. At mag-comment ka doon, lods. Para puntahan. Para mabalikan, lods. Lakad lang para exercise. Mahina po ang signal dito sa amin mga lods. Okay. Sa lahat ng nanood mga lods, puntahan niyo akin channel mga lods. At dito lang lods dahil wala nang signal doon. Mahina na signal doon mga idol. Hanggang dito na lang mga idol. Bye bye mga idol. Mahina na signal.